So yan mga bay, mag-change oil na tayo kay GB. So ito po yung odometer niya, 10,397. So 10,000 na siya mga bay. So nagsimula to na change oil nung 5,000 size nung August 27. So ngayon is March 17. So nasa sa 9 months na gamit natin na oil mga bay. So hindi pa natin nalinisan, no? So i-drain natin to. Ngayon. So malaman natin to kung maganda pa ba o goods pa ba yung oil nito mga bay. So ayan na. Time lapse muna tayo mga bay sa ating trabaho, sa ating change oil mga bay. So ating gamit na oil, ito din. Walang kupas. So pangalawang gamit ko na to na oil. So 9 months na gamit natin. So nag-order na tayo ng gulong na malaki. So pinalakihan natin to ng gulong mga bay. So ito yung maging harap natin. Ito 90, ito yung in-order ko, 80-90 yung harap. So ito yung kalaki yung maharap natin. At saka yung sa likuran na gagamitin to is 80 by 100 mga bay. So tignan natin kung papasok ba to dito sa ating new sporty mga bay. So yan, time lapse. Let's go! So yan. So 850 yung level na gagamitin natin. So ito yung oil kadalasan natin yan. Pang dalawa na natin tong gamit. So ito po yung resulta sa kanyang oil. Maganda pa. Diba? Mapula-pula pa o maganda pa. So 9 months to natin nagamit na oil. So grabe, powerful gini nga mga oil mga bay. Maganda talaga to. So yan. So isasali na natin doon. So 850 yung nilagay natin. Hindi kasi wala ka rin nakalagay dito na ilan tutubil dito mga bay. So 850 na lang kasi 110cc naman to na motor. So 850 yung isali natin. So ayan. Tanda rin natin. Ito na yung tunog niya. So 9 months natin na change oil. So ito na yung finally niya na pag-change oil natin. So ito yung odometer natin. So sa 15,000 na naman tayo sa susunod na change oil natin mga bay. So ayan lang ang ating may share mga bay. So maganda ito na oil mga bay. Tested. So ito yung gagamitin natin palagi. Siguro sa motor natin, yung ating motor na kargado, ito yung gagamitin ko na oil mga bay. Let's go!